Hello everyone! Welcome again to my channel. So for this vlog, this is another informative video na talagang makakatulong sa mga mommies, lalong-lalo na sa first time mom. So itong video na to is tungkol sa mga senyales na malapit ka ng manganak. So if you want to know more about this video, just keep on watching. But before that, don't forget to subscribe on this channel and click the bell button to get you notified whenever I have uploads. So let's begin! So, sa mga preggy mommies, pag pumalo na kayo ng 37 weeks up to 40 weeks, pwedeng-pwede ka na mag-labor at malapit ka ng mga anak. Dahil si baby is already full-term baby. Ibig sabihin ng full-term, pwede na siyang mag-survive into the outside world. Within that period, you should monitor yourself kung ano nga ba yung mga sign na malapit ka ng mga anak. On this video, I'm going to share 3 major signs na malapit ka ng mga anak. So, let's begin. But before that, mga mommies, disclaimer lang, this is only based on my experience as a first-time mom and also as a nurse and based on my personal research. Every mom is different when it comes to labor, kung kailan sila manganganak, kung paano ba sila mag-labor, but at least you will have an idea of the signs na pwede nyo ma-experience, possible nyo ma-experience bago kayo pumunta sa hospital. First sign na most commonly na-experience ng mga babae bago sila manganak is the regular uterine contraction. So ano ba yun? Ito yung paghilab ng tiyan, paghilab ng puson, pananakit ng puson, paninigas ng puson. So, bakit ba nagkakaroon ng paghilab? Bakit ba nagko-contract yung matres? Etong contraction is mechanism ng body natin para itulak si baby pababa, no? Para mag-start na rin yung labor mo, para bumaba na si baby. Bakit nga ba masakit yung contraction or yung paghilab ng tiyan? Kasi every contraction, merong naiipit na ugat at saka mga nerve. Yan. Kaya yun yung reason kung bakit masakit yung paghilab ng matres. May dalawang uri ng contraction or labor. Merong true labor at saka merong false labor. So, ano ba yung difference nila? Punta muna tayo sa false labor. Pag sinabing false labor, irregular yung frequency niya at saka yung interval niya. Ano ibig sabihin nun? Yung sakit ng puson mo minsan kada 4 minutes or minsan kada 8 minutes, tapos magiging 10 minutes, magiging 15 minutes, o kaya babalik na naman sa 4 minutes. So, hindi mo siya ma-record ng tama kasi irregular nga siya. So, irregular din yung interval. Second, mild contraction lang siya. Ibig sabihin, mild pain lang yung pwede mong maramdaman. Pag sinabing mild contraction or mild pain, mawawala siya pag ikaw ay nagpahinga. Then third is, ang sakit niya is nasa puson lang. Hanggang dun lang yung sakit niya. Dun mo lang mararamdaman yung sakit niya. Then, pag sinabi namang true labor, ito na talaga yung nagle-labor ka na. Yung malapit ka ng mga anak. Dahil yung contraction niya or yung paninigas ng tiyan is regular na. Mag-i-start siya minsan ng every 10 minutes, tapos magiging 4 to 5 minutes na lang. Basta habang papalapit ka ng mga anak, paiksi na rin yung interval. Hanggang magiging 2 to 3 minutes na lang, ganun. Tapos yung pain niya will last for 60 seconds. So, mas mahaba mo nang mararamdaman yung sakit. Pangalawa, yung sakit na nararamdaman mo, una kaya mo pa. Then habang papalapit ka ng mga anak, mas lalong patindi na ng patindi yung sakit. Hanggang to the point na maiiyak ka na sa sakit. Yun, ganun siya kasakit. Pangatlo, pag yung sakit mo hindi lang sa puson, umaabot na siya sa balakang. So yun, pag ganun na yung nararamdaman mo, nasa true labor ka na. Ibig sabihin, malapit ka ng mga anak. Pero disclaimer lang again mga mommies, every pregnant is different when it comes to pain threshold. Ibig sabihin, yung iba, mild contraction lang pero naiiyak na. Yung iba naman, on active labor na sila pero wala lang sa kanila. Parang kaya pa nilang gumawa ng mga household chores, gano'n. Ayun, basta iba-iba talaga yung pain ng bawat babae. Huwag niyong i-compare yung sarili niyo sa iba. Basta, damahin niyo lang yung moment na yon. Second is the bloody mucous vaginal discharge. Or ito yung tinatawag na cervical mucus plug or mucus plug, yan. Ito yung mucus na nakaharang doon sa cervix ng babae na nagsisilbing proteksyon sa baby natin
para hindi makapasok yung mga bacteria or kahit anong kind of infection. Ano bang itsura niya? So, ito po yun. Yan. So, para siyang sipon, pwedeng pag lumabas to, pwedeng madami, pwedeng onte, pwedeng color brown, pwede ring color red, or sometimes clear lang siya. Depende po mga mamis, iba't iba po. Pero lumalabas to kapag nag-i-start na po yung paghilab ng tiyan nyo. Siyempre, kakakontrak hanggang sa malalaglag na siya ng kusa. So, pag yun po is lumabas na at nakita nyo na po sa inyong underwear, isa po yun sa sign na manganganak ka na. Third is watery vaginal discharge. So, ito na po yung bag of water. Meron pong sudden, ibig sabihin, nag-rupture po yung bag of water mo, kaya lumabas siya ng mabilisan. Pangalawa is meron din pong tinatawag na leaking bowel. Ibig sabihin, unti-unting tumutulo yung bag of water mo. And you should differentiate that with the urine or yung ihi nyo po. Pag bag of water po, malansa po yung amoy niya, hindi po siya mapanghe, and ang color po niya is milky white or sometimes clear lang siya. At hindi po siya dilaw. Kaya madali nyo po siyang madidifferentiate sa ihi nyo. Ito po mga mamis ha, pag pumutok na po yung panubigan natin, you should go directly to the hospital. Bakit po? Dahil the baby can survive 24 hours only inside your womb pag naglilik na po yung bowel nyo. Dahil si baby is kailangan ng i-monitor at kailangan nyo na ring manganak. Since open na po siya, prone na po si baby for infection, and pwede na pong magkaroon ng fetal distress. Pag lumabas na po yung panubigan, you should go directly to your hospital para ma-monitor po kayo ng OB nyo at mag-guide kayo sa inyong pagli-labor. So ito mga mommies, itong mga sign na shinare ko sa inyo, pwedeng isa lang or dalawa lang or maybe lahat to ma-experience nyo. Pero ito lang masasabi ko, isa lang sa mga to ang na-experience nyo, you should consult your OB-GYN para na rin po ma-examine kayo and malaman nyo na rin kung kailan kayo manganganak. Pero mga mommies, maliban sa mga signs na sinabi ko kanina, meron din mga other sign na possible nyo ma-experience pag kayo ay malapit na manganak. Unang-una dyan is yung tinatawag na lightening. Ito po yung unti-unting pagbaba ng inyong tiyan. Kaya mga mommies, pag kayo ay pumalo na ng 8 months or 9 months, napapansin nyo na parang gumiginhawa na yung paghinga nyo. Mas nakakahinga na kayo ng maayos, hindi na kayo labored breathing, or kung kayo ay nakaupo, mas nakakahinga na kayo ng maayos. Pero ang disadvantage po nun mga mommies, since bumababa na nga po yung tiyan nyo, naiipit na po yung pantog. Kaya, madalas na po kayong ihi ng ihi. Madalas na po kayo magbanyo. Tapos, minsan mga mommies, pag kayo ay pumalo na ng 3rd trimester, pwede nyo nang ma-experience yung tinatawag na Braxton Hicks contraction. Ito po yung pagpapractice na ng matris nyo na mag-labor. Pag pumalo na po kayo ng 3rd trimester, unti-unti nyo na pong mararamdaman yung paghilab o yung pananakit ng puson. Kasi nga nagpa-practice na po yung matris nyong mag-labor. Tapos mga mommies, pag kayo po ay pumalo na ng 37 weeks, weekly na po ang check-up nyo kay OB. Para po mas lalo niya kayong namomonitor at malaman niya kung kailan na kayo manganganak. Usually pag 37 weeks, sa check-up nyo, pwede na kayong i-IE. Kasi nga, full term na si baby. Anytime, pwede na siyang lumabas. So, para sa mga mommies, lalong-lalo na sa first time mom, ano nga ba yung IE? Ito po yung internal examination na ginagawa ng ating mga OB. Ito po yung pinapahiga po tayo, pinapabuka, tapos ipapasok niya yung kamay niya. Dahil ano po ba yung tinitingnan doon? Chine-check po ng OB natin kung ano na po yung kalagayan ng cervix natin. Chine-check po dito yung cervical effacement and cervical dilatation. Pag sinabing cervical effacement, ito po yung kung gaano po kanipis and gaano kakapal pa yung cervix natin. Pangalawa is the cervical dilatation. Ito naman po, ang chine-check naman dito is kung open na ba siya or close pa ba. Kung open man, gaano nakalaki yung butas. Usually, nagsisimula yan sa 1 cm hanggang 10 cm kung kailan manganganak ka na. Sa ganong klaseng examination po, malalaman po ng OB kung ikaw is nagli-labor na or nasa active labor ka na ba or malapit ka ng manganak. Siyempre mga mommies, hindi matatapos ang vlog na to without my tips and advice para sa inyo mga mommies. Pag naramdaman nyo na yung mga signs na yon na malapit na kayong manganak or pag nagli-labor na kayo,
try yourself to be calm and relaxed. Isipin nyo na lang na malapit nyo nang makita si baby. Malapit nang matapos itong paghihirap nyo, yung lahat ng sakit, yung progress of labor. And malapit nang matapos yung buong journey nyo of pregnancy. Kaya damdamin nyo yung moment of labor kahit na masakit. Doon matatapos yung feeling of fulfillment ng buong journey nyo ng pregnancy. And one thing mga mami, yung takot, yung kaba, hindi yan nakakatulong because fear can slow down and stop the progress of labor. So it's not good mga mami. And if you are calm and relaxed, merong important hormone na nare-release. And this is oxytocin. Oxytocin is responsible for normal contraction, for normal labor. So if you are calm and relaxed, unti-unting nare-release si oxytocin para unti-unti rin kayong magli-labor. So, mas maayos yung progress of labor nyo. No need for induction of labor dahil normal lahat ng process. Pangalawa, pag pumalo na kayo ng 37 weeks or kahit 36 weeks, i-ready nyo na lahat ng mga gamit na kakailanganin ni baby para isang damputan na lang. I have a video sa hospital bag na dapat nyong dalhin before kayo manganak. Ilagay ko yung link below or here para mapanood nyo rin. Pero yun po, pag malapit na po kayo manganak, i-ready nyo na mga gamit para dadamputin nyo na lang. Plus, importante na i-endorse nyo po yung mga bags na dadalhin nyo at mga document na dadalhin nyo sa hospital, sa inyong asawa, sa inyong magulang, or sa inyong kapatid. Dahil pag dumating yung time na nag-labor na kayo, hindi nyo na maiisip yung mga importanteng bagay. Dahil yung focus nyo is on the pain. Iba yung sakit na pwede nyong maramdaman. And syempre, isa rin sa focus nyo is mailabas na si baby. Kaya importante na ma-endorse nyo yung gamit kung sino man yung isasama nyo sa hospital. So, since gising na si baby mga mami, this is also the end of my video. But I hope marami pa rin po kayong natutunan sa video na to. Lagi nyo pong isa-isip at isa-puso yung mga signs na malapit na kayong mga anak na sinabi ko sa video na to para lagi po kayong aware and handa sa kahit saan man kayo magpunta. And wish you a safe delivery and healthy baby mga mommies. But don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button to get you notified whenever I have uploads. So mga mommies, this is the end of this video. See you on my next vlog. Goodbye!